Maayong buntag bay. So today is around Saturday na ako i-shoot nga wedding karon kang Lynn. It's not really a wedding, it's a renewal of vows. Bisaya ni siya, so I'll try to film everything today or film something today. But other than that, let's enjoy the day. Ito po man. Mura man tingali. So let's go. Ano mo gusto mong gamit? Okay, tingali. Sige, magto na ko bay and yeah, I'm running late. So let's go. So ayan na ito wala LCD kasi una nag-vlog man tawa LCD may tagkaroon okay ra ni siya mag-vlog kawa LCD pero hindi ka conscious yung gibuhat. Atong balon for today usa ka chocolate o usa ka muron. Una tong baon for today. Pagkalangayan ni Mikel. Okay. Pagkalangayan ni Mikel 11 minutes na lang maabot na ta. Hapit na. Kamay lang kuwang. Oh, nagulat na si Lynn kung adto. Medyo traffic. So naanasag ko sa akong lighting outfit right now kanang makuil ko karon today is like cold and rainy and pati mag lighting. So ang akong ginabuhat karon kay naga kuti-kuti ko nga sa garahe. Karon ako sugay. So muna siya. So kanang akong ginabuhat karon ako ning gina-wire siya kay charging station ni nako na dire tanan sila ka-charge yung mga battery sa Sony, NPF, line, and mas napag-iiban di haban. So masira na siya. Ako lang i-wire siya nga rin para di rin ako i-plug. We'll see. Wala kibat ka rin. And yeah, dito sa kog ka ng shops kanina, bought some Raffaello. It's half price. So we'll see. Tawag na ko. So by karong adlaw is Monday. So Monday na ako sa balay and today's cold because winter maron panahon na. Cold yun me since kanang pila na ka days pero yeah, today's cold. But nag-t-shirt lang ko. Okay, naka-heater man mi. Yeah. Kapoy kayong cold by kanang usahay nindot, usahay kapoy kanang maka down ba. Kanang kapoy. Na siya, ina na feeling. So once maka-heater ka or maka-warm up ka, maka-snuggle ka one area, that's really good. Yeah, ako nagbuhat kong mga gamayng kuti-kuti and now I'm tired. So muna siya, what I'm going to do sa magligid-ligid ko nga rin. And then, sira na ako kay bugnaw ning glass. Sira ng glass. Ma'am siya insulator kan siya. So hindi na kayo musud ang bugnaw ba. So, muna siya. Mura na siya. Nagbuhat-buhat ako sa mga buhatonon. Eh, nagtanong ako sa lida. So, mag-lazy-lazy lang sa ako. Kaya saan ako buhok eh. Mag-lazy-lazy lang sa ako. Nya, kanang lazy-lazy lang dyan ko. Mag-digda lang sa mga kadali. So, mura na siya. Nag-hi lang ko ninyo nga. Buhi pa ko. Hapit na klase may mga first week of August but naami sa Gold Coast ana na may booking and muna siya. Tomorrow we'll try to go to snow or the next day but we'll see how it goes. Other than that, that's it. Sige, ligid sa kong tibay. We'll see how this goes.